Wita po, bengi na naman. Siyempre, nano pa pong gawang tamo. Manganta na naman. Uyan po yung ulam, fried chicken. Unang kagat, tari na lahat. Made in Kanto. Ito ay napsane pa pong kamata. Tsaka po biglang meli. Katulad na po keng gawa na. Ito po, kinetne pa po yung harina. Sinubuyang nasi. Nyamanaken, saken. Nyama na pa mong langot ito po like kanu manyam niya yung harina lignite niya pa pong kailong tinil-til-til suka tsaka ni penga ni nyama na ken ito po mignasya naman with banana and suka nyama na ken manganta na po rin pa pong nyemengang ken muntano po keni manganta ng manok with harina nyama na pong langot kailong ito po biglay pa pong maili kamato nyaman na po ne po. Uita po. Uy, sinubuya pa pong nasi. Nyaman na pong langot. Bitin niya po keng harina. Tinutok ni saging. Pengan eh. Uita po. Nyaman na. Malambuya pa. Malapit niyang masira. Nagdana. Tula ng kailong. Nyaman na yata ne po. Uita po. Oh, mga tabo. Uita. Biglang ne pa po. Nyaman na po ne po. Di paglawe-lawe la babay na ano, wita, hanggang sa buli. Gago!